Ipinagpapatuloy po kahapon, Agosto 12, ang pamamahagi po ng food packs sa mga pamilyang naapektuhan naman po ng matinding isang linggong pag-uulan at pagbaha sa ilang komunidad po sa unang distrito ng Pangasinan. Kabilang po sa tinutukan sa relief operation sa mga pamilyang naapektuhan hindi lamang ang kanilang tahanan kundi maging ang kabuhayan, partikular ang mga magsasaka at mga mangingisda. Sinabi ni 1st District Congressman Arthur Celeste na tinututukan ng kanyang tanggapan ang agarang pangangailangan ng mga pamilyang higit na naapektuhan ng matagal na pag-uulan, kabilang ang mga nawalan o naapektuhan ng kabuhayan. Pinangunahan po ni Alaminos City Mayor Arthur Brian Celeste at City Administrator Arthur Junjun Celeste Jr. ang pamamahagi ng family food packs sa mga residenteng nangangailangan ng tulong. Patuloy ang pagtukoy sa mga pamilyang higit na nangangailangan ng ayuda, lalo na ang mga nawalan o nabawasan ng kita dahil sa epekto ng masamang panahon. Kasabay nito, patuloy naman na minomonitor ang kondisyon ng mga komunidad na apektado ng pag-ulan at pagbaha habang unti-unting bumabangon ang mga pamilya. IFM News. IFM News. IFM News.